Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin ang mga bagong members natin na sina Random Azrael, Ayesa Electra, Marvin Biason, at si Chan the Flash. Maraming salamat sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko at ng pamilya niya, mother side. Taong 1966, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Bigla na lang bumula yung bibig ng tauhan ni Tatay Dadoy. Akala nila mamamatay na. Ang sabi ni Mamang, isa lang yan sa mga tinanim ng parang sa kanya. Dahil inalay ni Tatay Dadoy ang ilang taon ng buhay niya para sa kanya, niluwal na nito yung lason sa loob ng katawan niya. Pero ang sabi ni Mamang, hindi pa agad-agad yan gagaling. Dahil sa tansya niya, hindi lang lason ang nilagay ng barang sa kanila. May mga insekto pa siyang nakikita at kung ano-anong iba't ibang klase ng dumi sa katawan nila. Matapos ang ilang minuto, bumalik na ulit sa normal yung tauhan ni Tatay Dadoy. Uhaw na uhaw at pagod na pagod ito. Lumapit si Mamang kay Tatay Dadoy at sinabi nitong yung taon ng buhay na inalay niya para sa kanila, ibabalik niya yon kahit sino pa ang patayin niyang nasa panig ng kaliwa. Kaya demonyo pa yan o anumang elemento, babanggain niya. Sa ngayon, ang unang hakbang niya lang na kailangang gawin, patayin yung puno ng barang at ikakalat niya lahat ng sumpanon sa mga tauhan nito. Kapag may isang mamamatay sa mga barang na yon, magiging kapalit nun yung taon ng buhay na inalay niya para sa kanilang lahat. Medyo makakaramdam lang ng panghihina si Tatay Dadoy ng mga ilang araw. Pero di kalaunan, unti-unti yung ibabalik ni Mamang. Sumang-ayon naman si Tatay Dadoy. Pero ang nakakapagtaka lang, yung mga asong nakita ni Tatay Dadoy sa labas ng kubo nila, bigla na lang nawala. Tinanong ni Tatay Dadoy si Mamang kung nasaan na yung mga aso sa labas kanina. Sinabi ni Mamang na inutusan lang yon ng mga nagmamanman sa kanila. Wala naman yung intensyong saktan sila. Tsaka mga takot yun. Sa dami ba namang nagbabantay sa kubo nila eh. Ewan na lang niya kung makalapit pa yon. Isipin nyo, unang araw pa lang ng kanilang gamutan. Pero marami nang nangyari at marami na ding natuklasan si Mamang. Sumapit na ang takip silim. Tumayo si Mamang para magpahangin sa labas. Kasi buong araw na siyang nasa loob eh. Huling labas niya nung nagsaboy pa siya ng mga orasyon niya sa labas. Habang nagpapahangin si Mamang sa labas ng kubo, sumunod itong tatay ng lola ko sa kanya. Nagtanong siya kay Mamang kung hindi pa ba niya mahuhuli yung pinaka nagbibigay ng sakit sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Tumingin si Mamang sa kanya. At ang sabi nito, maski naman siya, gusto na niya kaagad mahuli yon para matapos na. Kaso lang, marami pang pagdaraanan para makarating doon. May mga dapat pa siyang kitilan ng buhay. Hindi basta-basta yung mga gamit at gabay nung kalaban niyang parang. At ang sabi pa nito sa kanya, ilang araw na niyang sunod-sunod na napapaginipan yon. Kumbaga, binibigyan na siya ng babala na meron siyang kakaharaping singlakas niya pero nasa panig ng kaliwa. Napayuko na lang itong tatay ng lola ko sa mga narinig niya kasi napagtanto niya na aabuti ng matagal ang gamutan na yon. Habang nag-uusap sila sa labas, medyo nakakapraning yung mga naririnig ng tatay ng lola ko. Bukod kasi sa maraming humuhuni na ibon, may mga kung ano-ano pang kakaibang klase ng tunog siyang naririnig. Hindi niya alam kung halimaw ba, malaking palaka, aso, basta iba-iba yung tunog.
halo-halo na. Pero yung pinaka nakakatakot para sa kanya, yung parang tunog ng trumpeta o tunog na nanggagaling sa malaking nilalang. Yung tunog parang paulit-ulit niyang naririnig yan hanggang sa narindi na siya. Para kasi itong pumapasok sa loob ng sistema niya. Tapos pakiramdam niya, mawawala na siya sa sarili niya. Bumalik lang siya sa ulirat nung lumabas si Tatay Dadoy at tumabi sa kanila. Inakbayan siya nito. Tapos hawak nito yung binakuko niya habang merong tinuturo sa malayo. Para bang meron itong pinupuntong mga direksyon sa kanya. Siya naman blanko. Hindi niya alam kung ano yung tinuturo ni Tatay Dadoy. Hanggang sa nagsalita ito sa kanya na yung palang mga pinupunto niyang lokasyon, may mga nanonood sa kanilang nilalang. Klarong-klaro kay Tatay Dadoy na yung iba doon ay aswang. Pero yung iba, hindi niya mawari kung anong klase ng elemento. Basta ang alam niya, puro mga kalaban yon. Tapos yung naririnig niyang mga tunog, pagpapakita yon ng senyales sa kanila na nasa paligid lang sila. Nag-aabang at naghihintay ng tamang pagkakataon kung kailan sila aatakihin. Biglang tawa si Tatay Dadoy pagtapos niyang sabihin yun sa kanya. Pakiramdam tuloy nitong tatay ng lola ko, nagbibiro lang siya. Maya-maya pa, tumayo na si Mamang. Ang sinabi nito, pumasok na sila sa loob. May mga bibisita sa kanila. Habang sinasalansa ni Tatay Dadoy yung mga gasera sa kubo, lahat sila nagulat nung sabay-sabay itong nawala ng sindi. Ang sabi ni Mamang, "Iwan mo yan, Doy. Nandito na sila." Tumingin-tingin sa paligid yung tatay ng lola ko. Wala naman siyang nakikita. Tsaka ang tahimik na ng lugar. Puro kuliglig na lang ang naririnig niya. Pagbalik niya ng tingin kay Mamang, nakatayo na ito. Masyadong madilim kaya hindi niya makita kung ano yung hawak ni Mamang. Pero mahaba yun tapos parang malambot. Tumuro si Mamang sa labas ng kubo. Pagtingin niya doon, may nakita siyang 4 na nilalang na nakatayo sa harap ng kubo. Lahat yun nakasuot ng itim na balabal. Tanging liwanag lang ng buwan ang nagbibigay liwanag sa mga ito. Kaya nakikita ng tatay ng lola ko. Tumingin-tingin siya sa paligid kasi wala doon si Tatay Dadoy. Maya-maya pa, saksing buhay siya sa nangyari. Biglang lumabas sa likuran nung 4 na yon si Tatay Dadoy. Kasabay ng buwelo nito na malakas na paghataw niya sa mga ulo nito. Narinig niya na palusob na rin si Mamang. Samantalang siya, naninigas na at hindi alam kung ano ang gagawin. Pero maya-maya pa, yung nakita niyang 4 na nilalang, nagmistulang anino na lang. Dahil bigla na lang itong nawala. Pagbaba ni Mamang ng kubo, tumakbo ito papunta kay Tatay Dadoy. Doon na nagkaroon ng ulirat itong tatay ng lola ko at sumunod siya para itanong kung ano ang nangyari. Tanong agad ni Mamang kay Tatay Dadoy kung nahuli ba niya yung isa o meron siyang tinamaan. Ang sabi ni Tatay Dadoy, mabilis na nakatakas yung 3, pero yung isa napatay niya. Nakasara ang palad ni Tatay Dadoy nun. Pagbuka niya, merong isang lumang-lumang telang itim siyang hawak. Ang sabi ni Mamang, aswang at barang ang nag-utos sa 4 na yon para lansihin sila. Hindi na kasi magawang makapasok ng mga yon sa katawan ng mga tauhan ni Tatay Dadoy. Kaya gumagawa sila ng ibang paraan para makadikit sa mga ito at palalain ang mga sakit. Sabi ni Tatay Dadoy kay Mamang,
Medyo humihina na yung pakiramdam niya pagdating sa mga aswang. Para bang hindi na siya kasing aktibo tulad nung dati. Kasi kung dati yon, malamang napatay niya agad yung 4. Ang sabi ni Mamang sa kanya, natural lang yung nararamdaman niya. Huwag siyang mag-alala. Gagawin ni Mamang ang lahat para maibalik yon. Pero sa ngayon, magtiis na muna siya. Pagpasok nila sa loob ng kubo, kinuha ni Mamang yung telang hawak ni Tatay Dadoy. Pinwesto niya yon sa ginawa niyang pabilog na bato. Naglagay siya ng kung ano-anong abo. Tapos pinatayo niya yung mga tauhan ni Tatay Dadoy at pinadura doon. Matapos ang mga seremonyas na yan, inutusan niya si Tatay Dadoy na siya mismo ang gumawa ng pagsunog doon sa tela at tumapat siya sa magiging usok nun. Pero sandaling pagsunog lang kasi baka masunog yung kubo nila eh. Natatawa-tawa pa si Tatay Dadoy habang ginagawa niya yon. Ilang segundo lang, nagawa na niya ang lahat ng bilin ni Mamang. Ang sabi ni Mamang sa kanila, magpahinga na sila. Tapos na sila para sa unang gabing yon. Pero siya, hindi siya matutulog. May mga kakausapin siya sa labas. Kailangan niya kasi ng titingin sa kanila kapag nagpapahinga sila. Sa sobrang pagod ni Tatay Dadoy, sandaling-sandali lang nakatulog kaagad ito. Pero yung tatay ng lola ko, pinagmamasdan si Mamang. Tinitingnan niya kung saan yun pupunta. Hinintay muna ni Mamang na makatulog yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. Nung maayos na, naglakad ito palabas ng kubo. Akala naman itong tatay ng lola ko, malayo ang pupuntahan ni Mamang kasi balot na balot ng itim na balabal yun eh. Kamukat-mukat niya. Sa tapat lang pala ng kubo. Nakita niyang nakaupo si Mamang doon. Tapos bumubulong-bulong. Hanggang sa tumayo ito at pumasok sa talahiban. Susunod sana siya. Kaso lang, pagtingin niya sa gawing kaliwa niya, hindi na siya nakagalaw. Gawa ng merong isang malaking puno doon na punong-puno ng alitaptap. Halos magliwanag yung buong paligid nila dahil sa dami ng alitaptap na nasa puno. Nahuhumaling siya sa ganda nito at hindi na niya namalayan pa kung saan sumuot itong si Mamang. Ilang segundo pa lang ang lumipas, may bumulong sa tenga niya na, "Tulog na. Ang sabi ko kasi, tulog na." Biglang nawala lahat ng liwanag na nakita niya sa puno. Para bang imahinasyon niya lang kung ano yung nakita niyang yon. Pagtingin niya sa likod niya, si Mamang pala. Hindi niya namalayan na nakabalik na yun doon. Tinanong niya si Mamang kung saan ito pumunta. Ang sabi sa kanya, meron siyang pinuntahang kaibigan. Nasa itaas na yon ang kubo nila. Kaya pwedeng-pwede na siyang matulog. Pero itong si Mamang, hindi talaga natulog. Nanatili siyang nakabantay sa 2 pasyente niya. Alam niya kasi sa sarili niya na kahit kumpleto na yung ginawa niyang depensa, meron at meron pa ring tsansa na mapapasok yon ng mga kalaban nilang nasa kaliwa. Hindi nga nagkamali si Mamang. Saktong-sakto, pagputok ng bukang liwayway, nagising itong tatay ng lola ko dahil naririnig niya na merong mga dabugang nangyayari sa loob ng kubo nila. Pagtingin niya sa mga pasyente ni Mamang, nagwawala na ang mga ito na para bang sinasaniban ng dyablo. Panay pa ang sigaw ng mga ito na para bang sakit na sakit sila sa kung anumang ginagawa ni Mamang. Pero si Tatay Dadoy, nakatayo lang sa gilid niya at nanonood. Ang sabi niya, "Doy, bakit hindi mo tulungan si Mamang?" Ang sabi ni Tatay Dadoy, nag-alok na siya ng tulong kay Mamang.
Pero ayaw talagang magpatulong nung matanda. Nasisikipan lang siya. May mga kasama siyang nanggagamot, kaya ayos lang siya. Pero sa nakikita nilang lagay ni Mamang, para bang hirap na hirap ito at pagod na pagod na. Tumayo kaagad yung tatay ng lola ko para lumapit kay Mamang at alalayan ito sa ginagawa niya. Nang biglang itulak siya ni Mamang at ang sabi nito sa kanya, "Diyan lang kayo. Mamaya lumipat sa inyo yung sakit. Mas lalo akong mahirapan." Kasabay niyan, sigaw pa rin ng sigaw yung isa ng, "Tigilan mo na kami, tanda! Ibigay mo na to! Hindi ka naman kasali dito!" Paulit-ulit niya yung sigaw. Habang si Mamang nakasakal sa leeg ng lalaki, para bang meron itong pinipigilang lumabas. Nung nakakita ng pagkakataon si Mamang, inalis niya yung isang kamay niya sa pagkakasakal niya dito. Sabay pinasok niya yung dalawang daliri niya doon sa loob ng bibig ng lalaki. Tapos merong kinuha sa loob si Mamang. Kitang-kita nitong tatay ng lola ko na merong mahabang plastik na nakuha si Mamang. 4 na hila ang ginawa ni Mamang doon para lang matanggal niya yung plastik na yon. Matapos yan, binitawan ni Mamang yung isang pasyente niya at lumipat siya doon sa kabila. Yung isa naman, ginaw na ginaw. Labis na panginginig ang nangyayari dito. Ang ginawa ni Mamang, kiniskis niya yung 2 palad niya hanggang sa uminit ito. Tapos inilapat niya yon sa tiyan ng lalaki. Habang nakalapat yung palad niya, inikot-ikot niya yon. Para bang meron siyang tinutulak naman papalabas. Hanggang sa iginilid ni Mamang yung mukha ng lalaki. Kasabay niyan, suka ito ng suka. Pero ang sinusuka nito, buo-buong putik na may maliliit na insekto. Doon na humingi ng tulong si Mamang kina Tatay Dadoy. Pero ang tanging tulong lang na hiningi nito sa kanila ay yun bang paabot ng tubig. Kasi ipapainom niya yun sa 2 pag nagkamalay na sila. Ilang segundo lang ang lumipas. Nagkaroon na ng malay itong 2 at tila ba parang gumaan ang pakiramdam nila. Ang sabi ni Mamang, naalis na niya yung pinakasakit nilang 2. Pero pwedeng-pwede pa rin bumalik sa kanila yon. Gawa ng yung pinakapinuno ng mga barang, hindi niya pa napapatay. May mga iilan na siyang napapatay. Pero hindi pa sapat yun. Manatili silang malakas sa mga susunod na araw. Kumain sila ng marami. Dahil pag yun na yung makakaharap niya, katakot-takot na oras, enerhiya, at orasyon ang kakailanganin niya para lang makulong yun sa bao o hindi naman kaya tuluyan na niyang patayin. Depende yun sa magiging kasunduan nilang 2 kung makikipag-usap sa kanya. Lumipas ang buong araw na yon na tila ba normal na lang yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. Nagpaalam din ito na kung pwede sana, sumaglit silang umuwi sa mga bahay nila para naman madalaw nila ang kanilang mga pamilya. Tumingin si Tatay Dadoy kay Mamang. Ang sabi ni Mamang, bago sila umuwi sa kani-kanilang bahay, maligo muna sila doon. Gagawa si Mamang ng pampaligo nila. Inutusan ni Mamang yung tatay ng lola ko na kumuha ng tubig sa sapa. Kahit isang balde lang ayos na yon. Nung nakabalik siya bitbit ang tubig, nilagyan ito ni Mamang ng 2 dakot ng asin. Tapos kung ano-anong iba't ibang klase ng halaman ang kanyang nilagay. At saka niya ito inorasyonan. Matapos yan, ang sabi ni Mamang, ibuhos nila yon sa mga katawan nila. Nung nakapagbuhos na sila, pinayagan na silang makauwi sa kani-kanilang mga pamilya. Pero dapat, bumalik din sila doon ng gabi. Sumang-ayon naman yung 2 at pakiramdam nila, magaling na sila. Pagkaalis nila, sinabi ni Mamang kay Tatay Dadoy at sa tatay ng lola ko, "Okay, sorry kung nabitin na naman kayo sa kwento natin, no? Pero susubukan ko ng gawing
sunod-sunod na upload to para hindi na kayo mabitin. Tsaka para matapos na din tong Mamang 9. Nasa part 4 na tayo eh. Hindi ko alam kung aabot pa to ng part 6. Pero sure naman tayo na meron pang part 5. So, yun lang. Wala na akong ibibigay na komento pa sa naging kwento natin ngayon kasi alam ko naman na detalyado bawat sinasabi ko sa inyo. So, pagpasensyahan nyo na, medyo nade-delay tayo gawa ng may mga ibang problema din kasi ako ng personal. So, yun lang. Hanggang sa part 5. Kita-kits tayo. Maraming salamat.